Hello guys, we're going to Sibanban Island and welcome to our vlog for today and welcome to Vandoy's Vlog 101. And for today's video, ipapakita ko po ang ganda ng nature na tinatawag nating Sibanban Island na sakop po yan ng Garcia Terrena, Camarines Sur dito po sa Bicol or sa Camsur. So watch out, mamaya i-update ko po kayo. Thank you for tuning in, bye bye. Tarwang na po sinda guys. Hello po. Lagi po. Saan Ace? Medyo ano kasi ano po kasi low tide, so kinakailangang ilagay po doon sa may tubig yung bangka para umakyat syempre. Together with Luis and then mga kasama niya, yan po. Under the leadership of Kuya Nano. Kasi sa kanya po ito, bangkang yan. Ayan. Papunta po doon sa may tubig kasi low tide po. Sa magantong pagkakataon, makikita po natin ang bayanihan doon po sa lugar mismo sa San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. Kami Amalayas, I just wanna present to all of you San Isidro. Ito po yung front ng San Isidro. Galing po dyan, may pinuntahan po kami dyan na isang barangay na kung saan bibili po kami ng something na dadalhin po namin doon going to Sibanban Island. Kaya tune in lang po guys hanggang matapos para mas makita natin at ma-explore po natin ang Lagonoy North and also Garcia Terrena, Camarines Sur. Galing po dyan mga ka-idol, iuusad po muna ng konti yung bangka kasi low tide ng time na yon. Sa wakas mga ka-idol, nakaangkas na po ako na ng bangka after 48 years. Ayan po si Luis. Sa mga gusto makipag-chat kay Luis, ay contact na lang po, ay message na lang po sa kanyang messenger. Luis Ace Empeña po. Ayan po yung isa sa mga sakripisyo po dito. Kasi medyo malalim po, may mga malalim na part po. Medyo, anong tawag dyan Lula Kitty? Dulhog, ano po yun? Mga laboy po. Dalnak. Yan.
Sakay apa? Easy po. Salamat sa Diyos sa ibinigay niyang magandang panahon ng araw na yon. Talagang napakabuti niya. Salamat sa napakagandang tanawing kanyang nilikha. He is really, really amazing. Sa mga hindi pa po dyan nakapag-subscribe, just click the subscribe button, please, please. And also hit the notification bell. Ayan, sila po ang aking mga kasamahan. Kaway-kaway naman po tayo dyan. Have a blessed morning, each and every one of us. Shoutout sa iyo, Sir Dindo, Sir John, Ma'am Diwata, Lola Kitty, and also Luis. Quiet, relaxing ang makikita nyo, di ba? Tunay nga po na lahat ng bagay ay created ni God. In the beginning, God created the heaven, all these things. Thumbs up to God because He deserves the glory. Makikita sa video na kung saan lulan po kami dyan ng isang maliit lamang po na bangka, and thanks be to God kasi kalmada naman po yung dagat. Pero kapag hindi po kagandahan po yung dagat, nakakatakot sumakay sa ganyan na bangka. Grabe yung agos ng adan po dyan kapag amihanon. Amazing talaga si God kasi binigyan po kami ng favor po dyan. Kasi last days, malakas po yung ulan and then mahangin, pero ngayong araw na to, salamat sa Diyos kasi grinant niya po yung desire ng puso namin. Salamat sa napakaganda at napakabiyayang umagang pinagkaloob ng Diyos sa amin dyan. He is really great. He is really amazing talaga in creating all of this. Yung makikita po natin dyan yung dagat, napakaganda, napakalinaw ng langit, mga bukid, talagang siya lamang po ang dapat nating pasalamatan at papurihan. Bago po muna kami pumunta tuluyan sa aming pupuntahan sa Sibanban Island, ay tumawid po muna kami sa Lamit, sitio ng Santa Cruz, Camarines Sur, kung saan bibili po kami ng isda para sa aming pananghalian. At syempre, ang pagbili ng isda ay pinangunahan ni Lola Kite, ang aming dakilang nanay na kasama. Salamat sa iyo, Lola Kite. Ayan, nakabili na po kami dyan ng isda na aming iihawin pagdating sa Sibanban Island.
po ang Sibanban Island. Tanaw na namin. Habang papalapit kami sa Sibanban Island, unti-unti ko na nakikita ang ganda nito. Malinaw na malinaw ang tubig. Parang kristal. Sa wakas, dito na po kami sa Sibanban Island. Salamat sa Diyos sa safe na travel. Tunay nga mga ka-idol, that God is really good. Welcome to Sibanban Island! Andito po yan matatagpuan sa Garcha Terena. Sakop po ito ng Garcha Terena, Camarines Sur. Ito po sa Bicol. Welcome guys! Sa mga nature lover po dyan at gustong mag-relax, mag-unwind po, ano ba yun? Mag-jamming together with your family and friends, pwede kayong pumunta po dito sa Sibanban Island. Na galing pong Tamban Tinambak po is I think mga 1 hour, so it depends upon sa bangka na gagamitin. And then galing po dun sa destino ko sa San Isidro, Laguna, Camarines Sur, kasi dun po kami naturo sa San Isidro Elementary School, is mga 30 to 45 minutes going there po sa place na ito. Ito po ay tinatawag na Sibanban Island, na sakop po ng Garcha Terena, Camarines Sur. Dito po yan sa Bicol, sa Region 5. So, you can visit the place. Malinaw po yung dagat, yung tubig, malinis. Ingat lang po tayo sa jellyfish kasi medyo may jellyfish po dito. Pero may mga place din po na merong net. So, safe naman po sa jellyfish. So, ayan po. Ayan. Hindi pa masyadong fully developed. But then, maganda din. Maganda mag-relax. Yan. Tapa. Yan. Sa mga gustong mag-ano dyan, yung may mga sakit. Pwede kayo mag-relax dito. Ayan. Ganun din po sa mga bakasyonista po natin dyan. You can also visit the place. And explore. Sabi ko nga sa inyo, you can visit. You're welcome to go there. Pumunta po dito. Welcome na welcome po kayo. And explore po natin yung lugar. Ayan po. So kita nyo naman, 'di ba? So wala pang cottage. Dati po madaming cottage po dito. Due to weather disturbances, weather fit, mga bagyo ganyan, nasira po yung mga cottages po natin. Then, marami naman pong mga puno sa gilid na kung saan pwede kang magstay po dyan. And then, may mga lindong, may mga shade naman po dyan sa mga trees na nandyan. So, pwede kayo magstay po dyan. So, mamaya update po kayo. Bye-bye! Yan po ang aming photographer, official photographer, si Sir Dindo. Anak po yan ng co-teacher ko. So, titignan natin kung talagang magaling siya. Let's see, mamaya. Hello. Hello. Ayan po si Von. Anak po yan ni Ma'am Dewata and ni Sir Jan. Ayan po, mag-asawa.
Ayan. Ito po yung Sibanban Island na napakalawak din. Kung iikutin nyo, I think aabutin din kayo ng half an hour or an hour para, or yes, half an hour para maikot nyo po yung Sibanban Island. Ayan, may mga sira pong cottages or bahay. Hindi na na-develop ng may-ari. Pero, di bali na, maganda naman yung tubig. Malinaw, na parang crystal, tignan. And also, gamit ang boat natin, kaya natin na-reach po ang lugar na to. So, thank you kay Kuya Nano. And kay Ma'am Diwata, co-teacher ko, partner in sa lahat ng bagay. Siya po yung partner ko po dito sa North Coastal. And may mga parating. Ayan. Siguro mamaya aalis na din si Kuya Nano kasi maghahanap daw po ng isda. And si Lola Kitty is busy. Talagang magluluto daw kasi siya. And si Luis, busy kumain. And then may naligaw na aso. Hindi namin kilalang aso. Ayan. Yan po, kaganda yung place, guys. Malinaw yung tubig. So, ipapakita ko sa inyo yung linaw ng tubig. Kung sa linaw naman is talagang malinaw. Malinis. Ito po yung sand niya. Fine po yung sand, mga ka-idol. And also, mga ka-idol, ito yung tubig niya. Para bang crystal. Sabi ko nga kanina, paulit-ulit tayo. Crystal-like water. Talagang napaka-amazing po ni God. God is really amazing! Say hi. Drop, say hi. Yeah, guwapo. Yan, Ma'am G. Pa. Wow! Sarap maligo mga ka-idol! Tara! Join ka sa amin!
may tira pa po kaming isda dyan na iihawin namin mamaya. Shoutout sa iyo, Ma'am Gina, Tam, and also Kulo. So mapapansin natin sa video na talagang malawak po yung place, and then dito sa bandang gilid na to, nag-ihaw po kami dyan ng isda. And sa mga gustong kumain ng ihaw dyan, tara, sama kayo dito. Thank you sa magandang experience po dito sa Sibanban Island. Dito po sa Garza Perena, Camarines Sur. Salamat sa panonood and God bless everyone!